Welcome to Edgar Vlog. Nagluto po kami ngayon ng ginataang bilo-bilo. Kasi nag-grab ang asawa ko. Gusto siyang kumain ng ginataang bilo-bilo. Bagay ito sa panahon ngayon kasi malamig. Ito yung mga ingredient. Bilo-bilo, sago, saging, at corn, at kamote. Ito yung asukar. Ito yung first gata. Ito yung pangalawang gata. Ang pangalawang gata, ito yung isabaw ko sa sa kalderin. Oh, ito para masarap to. Iuna ko to. Oh, ano to? Nakulo na. Oh, ilagay ko tong yung kamuti. Ilagay ko to. Okay. Ilagay ko to sa pinapulong tubig. Oh, ginataan. Oh. Kita nyo? Sago. Saging. Oh. Pagkatapos, haluin natin to. Takpan. Okay. After mga 20 minutes siguro. Okay mga katropa, i-try natin to kung malambot na ba to. Okay. Okay, malambot na. Malambot na tong mga kamuti at saka saging at saka sago. Pwede na to. Ilagay natin tong bilo-bilo. Ito yung mga bilo-bilo. Colorful na ha. Kita nyo, colorful. Masarap to. Pag mayroong colorful na bilo-bilo. Yan, corn. Punta kayo dito, kumain kayo. Malamig ang panahon ngayon. Request sa asawa ko. Kung hindi pa siya nag-request, ay hindi ko tuloy-tuloy. Asukar. Haluin natin. Doon na kami sa terrace nagluto. Okay mga katropa, buksan natin. Okay, luto na to ang bilo-bilo. Pwede na lagyan ng first piga na gata. Okay. Sarap. Sarap pang merinda na to. Bayuhan, pang merinda. Sa hapon na to. Pang merinda no. Ito yung anak ko. Yang guwapo. Okay. Buksan natin to. Okay, luto na to. Kainan na. Tikman natin. Tikman ko to. Kung masarap ba? Astang niluta. Gamay lang, kunti lang. Oh. Sarap to. Bilo-bilo. Okay. Teman ko.
Ang init. Pero okay lang. Malamig ang panahon ngayon. Okay lang, kumain kayo ng mainit na bilo-bilo at saka malamig ang panahon ngayon. Yeah. Sarap. Ngunta. Mga tropa, pasensya na kayo. Medyo maingay ang aming vlog. Kasi mayroong nag-construct sa amin sa paligid. At mayroong asong tumatahol. Pasensya na kayo. Salamat kayo sa pag-subaybay niya akong vlog, Edgar Vlog. Sana magsubaybay kayo ulit. At manood naman ng mga panibagong content namin. Okay, thank you sa lahat. God bless always. Bye.